Hi everyone, this is me, Awan Chike, nag-isang chikadal ng bahay na babae na bikote, and welcome to Japan! Wow! Sa Japan, sir. Japan nga. Sa Malaysia? Hindi. Japan Town Center. Ha? Sa Gloria na lang yan. Japan Town Center. Sa Glorieta nga. Sa Glorieta 2. Sa taas lang nung mall. Shower out. Shower out kay sir. Viewer ko yan. May share pa. Shower out. Shout out. Bye. Subscribe. Oh. To Super Marvel. Follow na ka. Follow nyo ako sa live na. So like a gem. Oh, diba? Yes, everything. Pupunta tayo sa Japan. Ganda. House. Grabe, te. Sabi niya ate, bawal po. Diba sama pa, pwede tigilan. Mga naparang budo. Si Liza ang pinaka-naipit girl. Naipit yung mukha niya. Sinilto niya. Hi vlogs! Welcome to my life, Charot. Hello everyone! So ngayon nandito tayo sa Glorieta and I'm with the pet chides. Yes, pila-pilang Hi guys, pet. welcome to the vlog. Yan. Top of the glow? Top of the glow. Oh, vlog, ano ka? I-vlog mo kami. Ayan na nga, oh. Video yan. Touchdown, Japan. Bali, touchdown, Japan. Sir, Welcome to Japan. this way, ma'am, this way. Dito tayo sa side na to. Ito yung ulan. Sorry, tour guide. Sige, record mo. Ano? So kung mapapansin niyo yung outfit natin ngayon, pang Japan. Japan. Maikli, syempre dapat yung master. Oh, ito best lang yung ang kanyang outfitan. Let's go look at this. Yung dalawa. Bus na namin yung camera. At sa akin. Dapat ginagano-ganon. Ay, dapat gitna ka. Ang init. Sa Japan kami ang init. Ito yung may-ari ng vlog na to. Ayan. Asan na ba siya? Asan
Saan na siya? Ay pala. Ay pala nung video. Yan, si Baklang Olay. Ah. Ay, alam mo, charot. Inhale. Tingnan natin kung paano liliting siya ni Olay. Parang may himatay na kakainin. Marami na piling pala dito. Oo. Hi vlogs! Welcome to my live. Charot. Charot lang. Guys, nandito tayo sa Japantown Center as of now and sobrang daming murals dito na pwede nyong pagpicturan. Instagrammable talaga. And ngayon guys is pandemic but ang dami pa ring tao nagpipicture, like may mga petay. Harap ka! Nakaharap ay nagbablog. Ayan oo. So ang dami talaga bes. Hindi talaga may picture gusto ko. Ito yung picture na nakita namin. Ito. Ako to. Ay, gara. Oh! Oh, tara. Ay, isa yun na asa naman Hindi ko dapat Japanese, hindi naman English. Wala ba Japanese dito? Ay! So ayan. And nandito tayo sa may coffee area. So may guard na siya. Kanina walang guard dito na nag-around. So malaya pang itanggal yung mga face mask, face shields, ganyan. And hi! Namumukadkan. Ang Pocky. Namumukadkan. ang pinakamalaking pocky sa Pilipinas. Namumukad ka. Sobrang dami ng pwedeng pagpicturean guys. Hindi mo alam kung alin yung uunahin mo. Like this one nasa likod ko guys. Ang ganda, 'di ba? So, yung iba na nandun is tarpaulin ito. Wall painted to guys. Ganda. And napapaligiran din dito kapag naggutom na kayo ng sobrang daming restaurant like Raminage, Ushashimaru, Curry House, Coco Chibani, and iba't iba pang mga Japanese cuisine. Yeah. Okay guys, so meron pang ganito. Diba? So let's take a cinematic view of this Japantown Center guys. Magandang dilag. Transition, drone ka girl. Ba't ba dinala ko yung napakahaba kong ano? So guys, ayan, pagkatapos na mag-picture-picture, kakapagod dito guys, pag picture-picture. Maganda dito, hindi masyadong marami yung tao kasi ewan ko, ba't di maraming
di marami yung tao ngayon. So maganda mag-picture, maganda mag-vlog kasi may time ka para maganda yung picture mo. Yan. Parang tagal namin nag-picture. Parang alas 5 nandito na kami, alas 6 na ngayon. So 1 hour kami nag-picture dun sa labas. And after mong mag-picture at napagod, pwede ka kumain sa mga restaurants paligid nitong Japan Town. Sarap! Sana all may sa itlog. Di ba yung madram? Sabi nila, may mga tao ka talagang makikita sa daan. Ito yung mga taong madadaanan mo lang. Diba, nakakasabay mo ba sa iyong paglalakbay sa paglalakad? Ngunit, paano nga ba natin makikita ang halaga ng bawat taong nakakasabay natin? Hindi ko nakabisado. Vlog mo yun eh. Vem, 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 vem sentando, vem, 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 vem fudendo, vem, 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 vem sentando, vem, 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 vem. Pam param pam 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 param param pam. Eu já se lembrando. Oh, que putinha. Eu já se lembrando. Oh, que And guys, tapos na tayo dito sa Japan Town Center. Let's go home na. Pagod na ang mga pechay. Lanta ng mga pechay. Yeah, pagod na mga pechay. Parang Ayan, ganyan. Ganun na rin. oh, que putinha. Mga pechay! Mag-ingay mga pechay! Magandang dilag, magandang dilag, magandang dilag, magandang dilag, magandang dilag, magandang dilag. Ano? Binikwento mo yun sa MRT. Sila yung Ay, oo nga guys. So, bago magtapos ang vlog na ito, edi MRT, edi hindi namin research masyado yung lugar. Ayan, na nangyayari. Tapos, edi nagsakay na kami MRT, umandar na, layo-layo pa kami. Ayan, edi aura, gaganda ng suot, susan, yayamanin, yayamanin. Tinginan yung mga tao, denim-denim pa. Tapos, after nun, akala ni bakla, sabi ni bakla, tara na. Pag tara na, edi sumunod yung mga pechay. Pagbaba namin, buendia pa lang pala, akala ko ayala. Tapos hindi pa yun tapos guys.
Eh di pumasok ulit kami sa kabilang pintuan. Pati yung mga tao. Tapos may isa pang hindi nakapasok sa loob. Sino? Si Laisa. Escalator. Tapos yun, naipit na yung face shield niya pero siya binukas niya ng bongga. Paano binuksan ng bomba? Ganyan o. Maiiwan ka eh. Adrenaline yun, tawag doon. Girl, sila isa lang kaya bumukas ng ano. Siya lang talaga malakas.